Today I will show you how to change the fuel filter in Nissan Navara 2019 model. First we need to prepare tools. This is flat screw, 12 mm socket, socket wrench 10 mm, long nose, Allen wrench 32 mm. Pansin natin napakadumi na ng filter. That is 19,260 kilometer run. Grabe ang dumi. Papalit natin ay plate max. It's worth 750 pesos. Tingnan natin kung parehas. Parehas siya.
Palit din natin ito kanyang o-ring.
Wala naman. Try natin yung start. Mandar naman. Check natin ang leak. Solid naman. Napapansin natin sa branding talaga. Grabe yun. It's 19,260 kilometer run. Napakadali. All in all, okay naman yung pagkakapalit natin ng fuel filter. It cost me 750 pesos lang. At napansin ko talaga napakadumi ng fuel filter sa 19,260 yata kilometer run ng Navara. Siguro nagpapalit na ako ng ibang gasoline station para masubukan ko kung alin ang mas malinis na fuel. So yun lang, at huwag nyo kakalimutan mag-subscribe and share, at ito yung notification bell para updated kayo sa next video. Thank you!